tropa, install tayo ng electrical ng window type mga tropa. Nag-install kasi ako ng window type. Ngayon, ang ano ka naman na outlet, mag-install tayo ng outlet para umandar itong window type aircon. Yung mga tropa yan, window type. Tapos, maglalagay tayo dito ng breaker, ito mga tropa. Ito. Para may saksakan itong aircon. Maglalagay tayo dito ng breaker para umandar itong window type tsaka outlet mga tropa. Thank you very much. Shoutout po sa aking mga subscribers, sa aking mga followers. Shoutout po sa inyo lahat. Thank you very much and good morning. Dito natin ito. Yung mga tropa, itong itong ano na to, saksahan, dito ilalagay yan para malinis mga tropa. Lalagyan natin ito ng plastic moldings pag ano hanggang dito para malinis, hindi makita tong wire na to. Nakapasok siya sa plastic moldings kulay white, kaya malinis dito. Tapos lagay dito dito yung main para magamit na to. Thank you very much.